maaga niyang nagising. Maghanap kami ng campsite para bukas at sa long weekend. Nebe? Good morning! Ay, gano'n ka partners, be? Good morning! Ayan na, nakahanap na tayo. Ayun, yung umalis na trailer, doon tayo. Finally! Kaso mga kapangers, one night lang siya. So, kailangan pa rin natin. Ang chance natin, kung merong mag-cancel. Ika na, dala mo ni Sakin. O, sige. Yan, si daddy yun, magsiset up na siya doon. Doon tayo. So, yan. Ito si Bral. Try namin maghanap sa may Fintry or sa bukas. Maaga aming lilipad bukas. Ulit. Nebel, si Gundang naranop na si Gundang. Kumakain na siya, oh. Oh. Naranop na yung baby ko. Oh, O, sige. O, be, makoy pa itatang. Let's go. Partner si daddy. Magsiset up siya. Kuha pa naman natin, magkatabi, 28-29. So, Bara mo, mama. Ayan po, mga ka-partners. Mag-unbox po tayo ng ating bagong tent. Ayan po. Ayan po mga partners, nag-i-miss na si Papa. Ayan. Bago tayo mag-set up, nag-i-miss muna si Papa. Okay po, mga partners, set up tayo. Mga na. Hmm? Yan. Habang yung Gundang ko is kumakain, nandito kami sa may parking area. Nandito sa, merong nature trail dito. Tapos doon, may dalawang lake sila. Tapos, pwede ka mag-fishing, swimming, pwede rin mag-cliff diving kasi meron silang cliff diyan. Ang ganda. Kaya favorite namin dito. Tapos, malinis pa yung washroom nila. May shower din sila. Diba? So, kaya may outlet din. So, kung malubat ka, pwede ka rin mag-charge. Kaya yan. Si Bral, kain. Kaya maganda dito, gusto namin dito. Kaso, laging full. Kaya kailangan talaga mabilis ka. So, bukas, ang mangyayari, hopefully, sana may mag-cancel. Kung may mag-cancel, lilipat lang kami ng ibang pwesto dyan. Ngayon, kung sana makahanap tayo sa iba. Balak namin pumunta sa may Fintry. Yung dati, dun sa maraming bear. Si Bral, kumakain siya. Okay. Si Manong. Saan niya nagpapabok? Saan niya nagbabayad? Okay? So, yan. Camping. Wawalasin daw muna niya. Ito yung baby ko, gutom na gutom siya, mga kapakners. Kaya hindi pwedeng walang baon tong batang to. Dahil sigurado, for sure, manggugulo yan. Maghihingi yan ng nase.
favorite. Yan, ipo. Kaya amarim lang. Mangan po, karela. Kain-kain po. Habang si Tatang nagsiset up siya doon. Tulungan natin siya mamaya. Bago pa naman yung tent natin, baka mga pa tayo. Nebel. So, yan. So, ayan, mga kapakners. Bukas maaga din po tayong aalis dahil maghahanap tayo ng paglilipatan. Sana lang talaga may mag-cancel. Dahil yun na lang yung chance natin bukas. Para mapag-stay pa tayo dito. Ganda pa naman dito, nebe. Favorite namin dito nebe. Opo. Si Daddy nagsiset up na siya. Ano be? Lagay kita doon. Kaya niya. Saglit. Wait, please. Mama, Po. finish na. Oh, very good ka, anak. Pepsi ka po. Pepsi ka. Pepsi na ka. Kumagana ka, te.
na sila. Ano yung tepal namin? Meron nga linog. Yan na. Almost. Yan ang ating bagong tent. Ano yun siya? Ang laki niya, no? Pang 12 person yan, mga kapangers. Yan, binili natin kahapon. Yan si Brel Brel. Oh. Kain-kain lang. Tapos na siya sa rice. Egg naman. Hindi kita pa. Ito yung harap. Paano yung harap na yun? Kabud na. Right. Ito agyo. Breme. Hop. Paano baliktad? Na? Baliktad. Ituwag pa rin. Minum. Kaya pala maano yun. Na! Iwan na namin to. Yan. Yun ang airbed. Na? Hi! Na tayo mga ka-partners. Yan. Naka-set up na tayo. Babalik na lang tayo bukas dito. Trailer na. Ano yung bago pa ngayon? Daddy, syempre bago yun. Diyan bayok pa. Be. Partners. Party ba? Oh, diba? Oh, yan. So, uwi na si Brel Brel. Bukas na kami babalik. Ne? Yan, magko-close sila ng 11 mamaya. 11 ng gabi. Tapos 7 AM sila mag-o-open. So, yan. Okay?
See you! Sana makalipat pa tayo bukas. May mahanap tayo. Good luck! Nebel? Good luck, Ambe. Good luck!